Good morning! Late na naman kami nagising guys. Pasado alas 10 na ba? Hindi, alas 10 pala. Pasado alas 9 nagising. Yan. Luluto lang ako ng sinangag. Yung tirang ano kagabi. Kanin. Favorite ni Chris yan eh. Sinangag. Kasi tumatalon yung ano ko. Yung pan ko. And then nagpabili ako kay Rico ng ng pampano. Ayan, slow. Pinagdalawa ko lang. Malaki pala yun. Grabe ang kilo ngayon ng isda. Frozen pa yan hindi pa fresh. 300 sa pampano. Tapos 750 sa pink salmon. Nakakaloka. Malamig daw kasi sabi ng tendero. Sabi ni Rico. So yun. Mahal ang mga seafood. Meron akong dyan. Talong, tsaka pechay. Yan. Then, bago mabulok. Kasi uuwi kami, kailangan na to, ma-consume na. So, yan ko siya. Yung favorite na luto ko sa pampano. Yan. Then, ito kay Chris din. Yan, si Daddy naman is mamaya pa yung kakain. Hello guys! So, mag-pick up na kami ulit ng paninda. Kasi bukas na kami uuwi. And look who's here! Sino kasama? Ha! Bagrat kasi. Yan. Sama ko na. Joyride silang magkuya. Sakto, bumaba. Ayan. Yung dalawa kasi dun sa As promised, ayan, nag-Jollibee kami. Hi, bike! Hi, bike! Bike ba? May bike ba? Bomber ka pa. Hi, bike daw. Shani! Kamers? Yes? Na ano pala yan? Nakatulog pala yan kanina. Tapos nagising lang dahil sa driving ni Dading Lupit. napakalupit. Yan. Tsaka yung spaghetti. Mansado din yun. I know. Nagda-diet pero I need spaghetti today. Jet ski ko nga, tingnan mo kung naipa-wax na yan. Jet ski pinapawaks. Kain. Sarap. Steaming hot. Si Chris gusto ng bago kami umalis, sabi ng gusto niya daw na pizza. Tapos, hi! Spinach. 3M. Paano pizza? Pizza. It's pizza. Panginit. Ang ganda talaga sa skin ng skincare ko. I swear guys. Kaya magpabudol na kayo sa akin. Ha? Pili kayo nun. Magkakastock na ako nun ngayon. Popost ko na sa Shopee. Yung thread cream. Ang bongga sa skin. Talagang glass skin kung glass skin. Nakatanong ka kanina. Gusto mo nga makiamot lang. Yung hot bag. Hot bag! Init na. Masarap na amot-amot lang. Tapos mura lang pati yung thread cream. 300 30 grams 400 lang. Nasusunog. Walang straw eh. Pero nasusunog nga kaya na drink. May straw kayo kuya? Wala Wala. kami dito. Strawless dito. Ay, ito. Sarap. Meron? Kaya saan kuya? Isa pa dito. Wow, separate na sila. Kasi pag nakontamin. Saan na ba ako? Ito kasi nambubudol ako eh. Stop eh. Budol is real. Ayun. Titik lang. Sayang, ipapost ko niya sa Shopee. Pag-uwi namin. Dala ko na, yun ang pinick up namin. O diba? Nagbayad pa talaga tayo ng parking para dito lang kumain. Nakatakot kasi mag-dine in eh. Working. Sariling sikap guys. Ayan, picture ng mga bagong paninda. So, ito yung yung ginagamit ko na tretinoin cream. So, ito yung akin. Bigay ng Mano. Tapos, ito na yung available.
Meron pa akong dito tigil, diba? And then yung collagen cream. Yan. Collagen elastin cream. Lakas magpabata rin ito. Magpabanat ng mukha. Yan. Nag-pictorial lang ako. Nag-post ako. Then, yun. Sasagot na ako ng inquiries. Grabe, nakakapagod. Yan. Pag skincare na rin ako. And hindi ko pa masikaso yung pag-edit na naman. Sobrang busy talaga. So, sa probinsya na lang ako mag-edit siguro ng vlog. So, good night. Till tomorrow. Good morning, guys! Kakabalik ko lang galing sa baba. At ang aga kong bumaba kanina. Nagulat ako sa sa tretinoin cream. Na sold out agad kami. Ayan, nagbunga naman yung yung pagpupuyat ko kagabi. Pambubudol ko. Sabi ni daddy kagabi, bubudol ka na naman. Ayan, kasi anong oras ko na pinost yun sa sa Shopee. Nag-tutorial pa ako, diba? Ay, mga ganyan. Tapos, ayun, pagising ko, sold out na agad siya. So, yun, nakatuwa! So, restock tayo soon. Kasi uwi pa kami ng probinsya eh. So, sa mga unang makakatry, let me know guys kung effective din sa inyo, ha? Kaya, pakainin ko muna tong dalawang ko dito. Alaga ako. Paalis na kami guys. Pinasundo ko lang yung isang pamangkin ko sa sa bahay nila. Ayan, sa pangatlong kapatid ko, anak ng pangatlong kapatid ko. Isa lang mga kasama doon. Ayan, naka-ready na. 3 sasakyan ulit kami. Surprise namin sila mama. Ang alam nila mama, kami lang ni Nene ang uuwi. Ayan, kasi nga mag-aano ng mga bagets sa magbabayad ng doon na basta may aayusin. Ayan. Tapos, pinasama ko na sila. Sabi ko, tara, uwi na tayo lahat. Sila dayan pala ang hindi makakasama. Sabi ko, sige na, change. Mama ka na kasi Sunday din naman babalik eh. Kaso si Pepa ata may pasok. Ayaw iwan. Yun. Hindi pa kami complete. Si Rico pala ang may iwan dito. Hindi na tuloy yung balak namin na makasama siya. Yan. Andiyan na? Nakasakay na sila lahat? Sige. Walo. Stop over. Nagutom. Ginuto, ayan. Pero nagano si Papa, nagluto. Keme-keme, sabi ni Nene, wag mo lang damihan pa kasi kakain kami bago umalis. Pababa. Pag konti lang. Konti lang daw. Ayan. Mag-init kasi pag skateboard mo. Dito kami bago magpura. Bakit? Yung kulibot. Nakangat yung nyo kanina. Hindi na ma'am. Ingat lang ka. Asan na si Rika? Nandun na? Nag-CR. CR na? Yan. Ano lang kami. Mabilisang kain cup noodles. Kasi pagdating sa bahay. Tulog na. Pagdating doon. Alamig! Grabe! Andiyan sila nag-aantay. Sa kurba, yun o. Hazard. Dito na kami. Ingay na itong mga batang to. Oo. Ayan na sila sa likod. Gagat yung lolo mo Lola bird. Ay, dapat pa. Hi pa. Doon mo na. Dito ka daw. Dito. We're home. Ayan. Iingayan lang namin ang guys. Ang waller. Mahirap. O diba? Hindi pa tayo haggard tingnan. Kasi nakapasok. Kasi. You know. Oop, careful. Hi. Hi, baby. Hi, Gianna. Hi. Hello. Jesus. Dito kami sa bayan. Ayan. Kaya dala lagi namin si Tonyo eh. Gawa ng pag ganito umuulan. Merong thank you. Merong paglalagyan ng bigas. Yan. Maganda talaga yung bigas dito eh. Kaya dito talaga kayo bumibili. Gawa nang naubos na yung stock na binili ko last time. Eh nagpabili ako kay Rico doon sa sa Pasay. Ang pangit. Sobrang lambot. Eh maganda dito. Kaya dito kami lagi bumibili.
probinsya pa. Bumibili lang sila nene ng gasol. Kailangan ko magpa-massage. Grabe, sobrang sakit talaga ng balakang ko. Pinig ko na ipitan ako ng something. Kasi kapag gumagalaw ako, parang, ano mo yun? Oh my goodness. Di ba na talaga tumatanders? Nakakaloka. Ayan, tapos na bili na namin yung bigas. Nakapag-grocery kami konti. Tapos yun na. Gasol na lang and then pipick upin yung tubig. Tapos uwi na. Yay! Sa'yo ang mong hindi mo maintindihan. Kwento kang panrama na naman. Lumabas na yung kumakanta. Napalis na dito sa loob. Ayan. Ay, di ko kumakain ng kimchi. Masarap naman. Yan. Fire, guys. Ma, kain na, ma. Just to live my life and will be no Tuna?